Welcome to my channel. In this video, ituturo ko ang tamang pag-solve ng addition sa fraction sa Tagalog para mas madaling intindihin at sundan. Ano pang hinihintay natin? Let's start to learn fraction. Una, kailangan natin na gawing pareho ang denominator ng fraction bago natin ma-add ang isang fraction. Halimbawa, 1/3 plus 3/4. Ang 3 at 4 na nasa baba ang denominator at ang 1 at 3 ang numerator na nasa taas na numbers. Para gawing pareho ang denominator ay kailangan natin na mag-cross multiplication, i-multiply natin ang numerator at ang denominator sa denominator. Tingnan maigi ang halimbawa. 1 times 4 plus 3 times 3 over 3 times 4 is equals to 4 plus 9 over 12. Ang tamang sagot ay 13 over 12. At ang isa pang paraan ng pag-solve ng addition sa fraction ay ang pagkuha ng LCM, or least common multiplier. Sa ating halimbawa ang denominator ay 3 at 4. Una, kunin natin ang LCM. Para makuha natin ang LCM ay i-multiply lang ang denominator. 3 times 4 is equals to 12. Pangalawa, ilagay natin ang nakuhang LCM sa baba ng problems. 1/3 plus 3/4 over 12. Pangatlo, i-divide natin ang denominator sa LCM at i-multiply sa numerator. 3 divided by 12 times 1, plus 4 divided by 12 times 3 over 12. At ituloy lang ang pagso-solve para makuha ang sagot. 4 times 1, plus 3 times 3, over 12, equals 4 plus 9, over 12, equals 13 over 12, ang tamang sagot. Tandaan ang pag-multiply ng denominator para makuha ang LCM, at tinatawag din itong LCD o least common denominator, ay pwede nating gamitin pag ang dalawang denominator ay isang odd at ang isa ay even numbers, at pag ang denominator ay parehong odd numbers. Tulad ng nasa halimbawa ang 3 at 4 ang denominator, pwede silang i-multiply para mas malinaw. Ang halimbawa ng even numbers ay ang mga numbers na 2, 4, 6, 8, 10, at ang odd numbers ay 1, 3, 5, 7 at 9. Pag ang denominator ay parehong even numbers, halimbawa, 2 at 4, para makuha natin ang LCM ay kailangan natin ilista ang multiple numbers ng bawat denominator. Para sa list ng multiple numbers ng 2 ay ang mga sumusunod. 2 times 1 is equals 2. 2 times 2 is equals 4. 2 times 3 is equals 6. 2 times 4 equals 8. Para naman sa 4 ay mga numbers na 4, 8, 12 at 16. Nakita natin na ang 4 ang may pinakamababang parehong number, so ang LCM or LCD ay 4. Kung nalalabuan pa kayo, makomment lang at pipilitin ko masagot lahat ng katanungan nyo. Thank you for watching. Kung nagustuhan mo ang video, please hit the like button and hit the notification bell.